Mga layo kakipag-adatan katemang buso kabaya a Iran sisagyang ay ceasefire negotiation between United States of America, Israel and Iran. Sa tandang tanong sa matanong sa mapi apa mamakinagan Masakaw Express Mabar sa Basam Ranao. Ayar ko na Iran, the first condition is complete halt to all military aggression including strike, targeted assassination, and covert operation. By the way, Peter, wag yung akuan, mana niya na Iran, naging na natigyan na 10 agu 5, o di naging katido na we are, sa kami atigyan indeterminate, sa kami atigyan, makapat, kaya mana niya nakikitargo katido. Kenabas ka, no? Kati atigyan, watigyan wa nakapasadan na kailangan nanduduno na ya. Paganay. Nayaman na niya na complete, katumang kede na complete ceasefire. Complete ceasefire adid na pembeto. Basta one sa maadso negosasyon. Pana kita sulang tama na complete halt to all military aggression including airstrike sa poro kaaway agu kapamumunuan na ko mga leader o di na dirani ka pamunuan si ko mga taga Iran uncovert operation agugi nga di kapag operation. Ikadua, apitero Iran. Second, Iran demand firm and variable guarantees that such attack will not be repeated. Nayaman na niya na pitero Iran. Ikadua, atigyan na ako, kailangan na matago sa kapasadan. Akabaya ame. Nayaman na niya na guarantee, matangkad, adid no pa maputulid din sa yamanan niya, mitarga din, so kapangataka. Attack will not be repeated. Kailangan na din na maadin. Ay mana niya na banyor kami kang gubata. Siko ba pianto na ukit. Ikadua to. Third, Tehran is insisting on reparations including compensation for damages caused by the war and clarity on how those payments would be enforced. Ikatalo. Gi pa man kargnay. Gitu ya dua na malebud. Nagi ikadua na ikatlo na tituko margen. Pangnay Iran o giir kay Iran. Sa Peter Iran audi manggulola na da aba negosasyon. Ikatlo tigyan na compensation. Pagkabaya din kailangan na tigiran na bayadin niyo agi nga langon amya damage sagi nga kaya tidawa sa kaya panimbakan niyo kami. Pagkabid nila naging Amerika. Compensation for damages caused by the war and clarity why on how those payment will be enforced. Mana niyan na kailangan bayadin niwa tigagi nga Iran so miya nga damage yu siya pianimbak yu siya naguya mana niyan na kailangan na midaptar so anto na o kailan o guanto na yokit akambi din ron na kailangan na midaptar. Saman to na kanabagi bu kapagwiran. Kamakaway sira na kailan agu anto na yokit. Matito margen pagabid na ka Amerika. Tito ko margen. Na paman na didlak agi nga iya ka kwa. Dirani ka pakambengge. Pagabid na ka Amerika, bener disiran mayad. Gitu mambuar ka Amerika, bener di rumah kayon, hutal dirud pa kayo na Iran. Ikapat, Iran require that any ceasefire apply across all front of the conflict including allied resistance group operating throughout the region. Sama no to na itetalo naging Amerika, saging atigin na Iran. Ikapatatigyan na uwad na ceasefire na automatic ceasefire mambu agi nga langon na alia duwa me. Ayaman na niya na ceasefire mambu sa Yemen, ceasefire mambu sa Iraq, ceasefire mambu sa Iran, ceasefire mambu sa Hezbollah, ceasefire mambu sa Yaman na niya na Hamas. 5. Watigin no ceasefire tano si na kailangan na ceasefire mambu sa agi nga langon na alia duwa me. Na matatangad sa alia duwa agi nga Iran, apaganero na Yemen, gina na mga mujahidin sa Iraq, sa Iran, Hamas, agugi nga Hezbollah. 5 nan.
Nga kailangan natigin, nakanabasag tanong ba ipamagi masada. Kasadya kaya pasadan ragtano, nagyutod man ba kapasadan niwa, gugi nga mga aliado mi. Ikalima, agi nga last. Fifth, Iran demand a recognition of its sovereignty over the Strait of Hormuz as a natural and legal rights. Padsa agi nga pitiro agi nga kuan. Padsa kidaptar. Agu kapasadan. Nayamanan niyan, nagyang kaya yamanan niyan Amerika na tenggapan niyan. Agyang kaya Strait of Hormuz, nagyai nayamanan niyan nakagaganggaman. Uy, kagaganggaman ay agyang kaya Jamal Maba Lalimpaw. Sukrano, are, pinakuratangan na raka. Ayamanan niyan na padro, na di man agyang kaya Iran, na recognize na tigyan. Agyang kaya Amerika, agyang kaya Strait of Hormuz na pada isa sovereignty, pada isa kagaganggaman nami. Nagugiin na amanan niyan na natural and legal rights. Amanan niyan na rakame, rights sami, ikagiin na makadudapos iko. Amanan niyan na lupa ami, likas na kayamanan. Uy, narakame daguda ba si makapangilabot? Sugi na ni kabaya, geng kayamanan niya na Iran. So, titud mga pagarya, mala niya kwan, di pagayaw na. So, giya, ay latest si mga pagarya, na niyan ga kano to, meli kano to kagiya, si Trump na in-extend yaman. In-extend yaman sa 10 days, agiyang kaya katimba kaniyan, sa agiyang kaya, lasori ko, agiyang kaya kwan, Iran. So, ginan mga pagarya, paganeron na kwan, sama na ya, ayamata na si Trump na di mag-U-turn, di mangilay sa ukit, iyaman na niyan na ma-justify niya ng adiran di tiro na kapakatataba niya sa nga katidawa. So, tanto ko marginag yung kaayakwan. So, yung asinin kata, energy strike. President Donald Trump said the U.S. will hold off on targeting Iranian energy site another 10 days as talks are ongoing with Tehran. The pause on strike had been set to expire Friday. So, yaman na niyan, nasa manatigyan, nagyang ko na ditero ni Trump. Binasaan niyan sa agyang kanan na yaman na niyan na energy facility, agyang kaya kuan, energy supply, agyang kaya Iran na iman to na in-extend niya sa 10 days. Di ba, isa ko kumyaw na 48 hours, in-extend niya na 5 days, na in-extend niya man na 10 days. Latest on negotiation. Trump has insisted that it's up to Iranian leaders to convince him to halt the war, saying he doesn't care about making a deal. Iranian state media has said the regime has complete doubt about Washington's willingness to negotiate. Peter wa kay niya Trump, sagi nga babago, kagiya. Tiyan na man to atigyan, na miyate mo atigyan sa Iran, ubayran di pagalaw da, ubayran di tengga pa agyang nga ayadil. Da atigyan na labutak nun. Ilang ata, miyag yutur man siya kaya, kay beri buka lah, plepla patigiran, iman to nakakate. Tsaka miyaw na naipko nagtaw na, bapian to na ikuan, giya, I am confident that Iran will accept this deal. Agu emanan yan na, we have, marang-marang, ad natigyan iman to, mapi ami papansa ka bitiera, na emanan yan na, giyatigin na bitiera na, pagkabugi isa mala, akawayagan si Sagi nga Amerika, autosota Emanan yan na, gito, sa nga negosasyon, nagiti ka ba sa Trump, patigin na miyate mo sa Iran, anto na isuin Iran, why? Nagwemanan na iman to na dala butakan, wad na deal, ugusuda. So, following that, na in-extend yan, bud naging ako, dita. Tanya kaya, palepo. Iman to na in-extend yan, nagyang na nakatimba kay Iran. Ay, man buha, sumbag aging nga Iran, atigiran na yun na mid, aging nga attendees. Iranian state media has said the regime has complete doubt about Washington willingness to negotiate. Giyang Iran na yamanan yan. Na disiran din dua-dua. Did na tigin na sarigami sa giyang kayamanan yan na Amerika. May pantag siyang negosasyon. Sabab si ko previous as siwa Iran. O yamanan yan na disiran budi trader. Iranian Navy Chief did. Na makapiyan The commander of Iranian Islamic Revolutionary Guard Corps Navy, a key figure behind the near total block of the Strait of Hormuz, has been killed according to Israeli Defense Minister.
Peter wagi nga defense minister. Kaya gira siya miyatay kon, miya sa Senate. Agi ang kaya mapuro sa agi ang kaya nibi sa san sa karagatan. Aya kan tidak dia si akyo to ako na. Antara nga ako di makikuna sa China. Kalipatan ang sungaran niya gini. So ko kalaban ni ko na. Tarayo la Si Komodura, why? Kanti dia kaya. Gina ko na miyatay, askan ni Chief, mapuro si sagyang kaya Navy, askan yang ko ni Komikibir, ma-assign siya nga na kabubula kaalangi sagyang State of Hormuz. Wait, nagyang State of Hormuz, kaya panintaraw na novelita, oras. Eman to nakialakaan sa ayad na pangawkit na 1.5 million barrels per day. Sama na nakiapinan. 1.5 million barrels per day. So, kaya na eman na niya na makabuba. Agi nga gasolina. Kakatayak, inupinan ni Ran kagay. Agu, Ari Ali MJ. 10 star. Sokrano. Dito. Paana mata. Mata na kaya intelligent ang Amerika, oh. Kuluan na rin ang ako. Na mata. Koto, sila radyan, yung ito pinakamapuros. Kanya ni mga pupurup no mga chip. Nakauta miya, tingga sira, miya sugatera, miya assassinatera. Atep man siya kaya. Sisagyan kaya Al Jazeera, na Peter Yancy, Trump said he would push his threat to attack Iran nuclear facility until April 6, claiming Tehran requested the move. Ande taruto. Eman na niya, naging ako na 10 days na taman sa April, eman na niya na cancel ko, no di na itirg pas, o di na pasimbo kitirg ni Trump sa nga kambumbay niyan, kambinasan niyan sa nga nuclear facilities, taman si sagyang kaya April 6. Okay, saya mapipikiriran na maganiran agyang kaya Iran, saya man na niyan na chance sa pakapaymikiran ni Iran. IAEA Chief Rafael Grossi warned attack near Iran booster nuclear power plant could cause major radiological accident. Yang ay ko naman na niya na kumikibir. Sisagyang kaya nuclear. Why? Kumikibir. Naman na niya na kumikibir sa gyang intirud na dunia. Na sumumonitoron. Mga scientist grupo Iran. Na pagur ni nga niran. Pakay ng kaaniran o di na pakay ng kaaniran na gyang kaya tigin na kambumbay sa nga nuclear facilities. Nuclear power plant agi nga kuan na mala tigin na kabinasay ni uy ka malay niya tigin na kaad na radiological accident. Uy. Lebanese Prime Minister Nawaf Salam called on the United Nations to act on Israeli minister threatening to occupy the area south of the Litani River. Giyang nga iko na Prime Minister si sa giyang kaya Lebanese na pamangni sa tabang sa giyangaya United Nation amang padsiran udi na inong kaaniran na gumang padsiran si sa giyangaya maulaw la Lebanon sa kapag-occupy agyang kaya Israel sa giyangaya Darpa Latina River san sa yamanan na Southern Lebanon sabab sa giyanan sudya kan diteron pianimbak agyang kaya mga Israeli taman sa miyakang bakwit sa mga tauron uy na imanto na pag-occupy niran uy na san makasasangat agyang Hezbollah agugyan nga emanan yan na Israel. So, kalakan sa man, agyan nga Lebanese, kagiyagyanan na ginan ni galabu ka Israel. Kada taranan, so diyang nipagusayin kagay, aso kaya timba ka isa kumyaw na yakang ba ko itiran sa mga tao sa Golan Heights, agyan na Golan Heights, na parta na, agyan nga Lebanon, agyan nga Syria, nakay ko kadaan sa tao na, ayamanan yan na, bieloira na ba person, ayamanan yan na, daabon maka pangilabuto. Why? Paman ada kirkon, mimbali ba person. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu say Israel is expanding what he called a buffer zone, kata. In southern Lebanon, kata Petero mismo Benjamin Netanyahu. Ay man to tigin na pagkaulad nami agyang kaya panawatuwa kami sa agyang kaya buffer zone. Balway na buffer zone agyang kaya man niya na southern Lebanon. Oy, ginga na Southern Lebanon na kabay yaki niya kuan na buffer zone pagkayawaan niyan. Kaya man niya na threat kira ko niya. Beteng na nga Prime Minister Benjamin Netanyahu. At ider pa uman isa. At di niya naladin. Kaba peninun pagkawa mga tawa ya.
At yala din nga nataman ka. The death toll from Israeli attack on Lebanese growth 1,116 while US-Israeli attack have now killed more than 1,900 people in Iran. Sama na Peter wagi nga Al Jazeera at tigin na ayad na piyaman ni